Cover up. At seniors, pwede pala. Taray ng cover up. Parang pang large. Cover up to, madam, large size. Ganda pa, oh. Stretchable na cover up, madam. Pang large. Kaya pa to ng large hanggang semi-XL. Stretchable eh. Actually, kahit XL, kung gusto nyo mag-fit, pwede naman. Kasi stretchable. Large to XL carry lang. Yes, cover. Large XL, yes, cover. O, diba? Kaya na ibo kayong kilikili dito kasi hindi naman kita eh. Yes, covered. Stretchable siya. Okay, next. Cover si Ma'am Maylin. Ay, ang ganda ng tela, day. Panalo naman. Uy! Si Love and Rose. Medium. Grabe, bagong-bago, madam. Bagong-bago na cotton. Medium size. Sobra naman to. Yes, sobra. Sobrang ganda. 50 pesos lang, ah. Yes, sobra. Medium. Cotton yan. May tali, may garter. Bagong-bago. Yes, sobra. May hood pa yan. Medium size. Yes, sobra. Sobra na kayo, mga madam. Okay, dito naman tayo sa shorts. Pansinin naman natin yung shorts. Okay, sino to? Authentic Brody Jeans. Size 27 low-rise denim. Yes, low. Sobra si Ma'am Maylin. Yes, low. Yes, low. Size 27. Yes, low. Low-rise, madam. Size 27. Yes, low. Yes, low. Next. Ano to? Oh. Small size, madam, na cotton. Tinanggal yung brand. Yes, polka. Small size, yes, polka. Small size, yes, polka. Hindi ako, pangalawa ka, ma'am lady. Next, mga madam ski. This one, I see, Free People, medium size. So, ganito talaga siya gusot. Medium size si Free People. Sukatin ko. So, hindi talaga to fitted, ha? Ayan. Medium on tag na parang, may, ano siya, tawag doon? Oversize. Actually, pwede siyang medium large. Ganyan talaga siya, madam. Pwede siya ng medium large. So, may allowance talaga siya, ha? Yes, allowance. Medium large, yes, allowance. Medium large. Wait lang. Next, ano ere? Silk Antella H&M. Small size. Small size, madam, na silk. Color dark gray. H&M, yes. Satin pala. Yes, satin. Small size, yes, satin. Yes, satin. Small size, madam. H&M. Yes, satin. Yes, satin. Small size. Oh, wait lang. Kuha pa tayo. Okay. Eto, madam, ang ganda nito, oh. Time True medium size. Kasya to hanggang large. Kasya hanggang large. Allowance si Ma'am Lady. Ayan, medium on tag si Time True, pero carry to hanggang large. Ang ganda ng pagka-blue din. Medium large, madam. Pwede yan. Yes, blue. May botones yan, madam, ha, kompleto. Yes, blue, medium large, yes, blue. Time True ang brand, yes, blue. Ito nga, madam, oh, walang nag-mind. H&M divided, stretchable skinny jeans. Ano to, size? Asan yung size, ba, ba't wala? Sinukat ko na to kanina. Ay, ha?
bida ko. Wala na naman. Nawala ang... ito. 28-29, stretchable. 28-29. H&M divided yan. Skinny jeans. Yes. Skinny. 28-29, H&M divided. Yes. Skinny. Hindi yan kupas, madam, ha. Ganyan talaga yung color niya. Stretchable yan, ha. 28-29, yes. Skinny. H&M divided. Okay, next. Forever 21 small. Small size, madam. Si Forever 21, ganyan ang likod. Forever 21 small size. Yes, S. Small size, yes, S. Forever 21. Yes, Ace. Yes, S. Small size, yes, S. Forever 21. Doble yan, ah. Yes, S. Next. Oh, may tas-tas. Huwag na ito. Huwag na ito. Mint. Extra small, mga madams. Extra small. Kailangan lang ng plancha nito, madam. Extra small, yes, itim. Extra small, yes, itim. Extra small, yes, itim. Ito may pagka-neon. H&M divided. Hindi may pag-neon talaga. H&M divided. Oh, summer na summer, madam. Medium size po ito, ha. Medium. H&M divided. Ayan, H&M diyan, mga madams. Asan ang likod? Asan ang harap? O, so likod pala yung malalim. Kasi nasa likod yung etiketa eh. Okay. Good as nyo yan, madam. O, summer na summer ang peg niya. Ganyan talaga siya, madam ski, ha. Pang medium. Ganito ang likod. So, parang tamang may allowance lang din siya. Yes, neon. Medium size H&M divided. Yes, neon. Yes, neon. Wala na akong space na naman, ah. Eto, hindi ko alam kung paano gagawin dito. Kailangan nyo ng inner dito, madam. Pero ano siya, oh. May pa-shorts na siya sa loob. Parang cycling sa loob. XL? Ha? Teka lang, madam. Nalilito ako. Parang hindi naman XL to. Ang swimming ata to eh. Ang swimming ata to eh. Neon si Ma'am Maylin. Sukatin ko, hatansyahin ko kasi acceleration, alanganin ang size. Ay, sino ba sa, ano? Lori pala sa neon. Madam, ano lang to? Large. Meron siyang cycling sa loob. Ang ganda ng quality niya, ha? Pang large to. Large size ka siya. Tapos lace siya sa harap. So, ayan. May lock naman yun dun. Pang large. Actually, sa medium carry lang eh. Medium large. Umahakab pa rin siya. Ang ganda niyan. Yes. Kakaiba. Yes, kakaiba. Siguro dapat nakabra ka na sa loob, no? Tapos swimming ka na. O kaya pang beach-beach, ganon. Yes, kakaiba. Ang ganda rin ng quality. Hanggang large. Medium large carry lang. Yes, kakaiba. Okay, next. Medium size si unlisted. Medium size. Kakaiba, ma'am lady. Ano to, ha? Parang chiffon na stretchable. Chiffon siya. Ang comfy niya suotin, madam. Mini dress. Ang sexy masyado. Ang comfy niya, ha? Stretchable siya na chiffon. Medium size. Yes, mini. Yes, mini. Stretchable yan. Yes, mini. Medium size.
Next, stretchable din to. Ang bata to. Saan yung brand? Pambata to, madam. Kasya to mga madam ng mga 9 to 10 years old. 9 to 10 years old. Stretchable siya. Yes, navy. 9 to 10 years old. Yes, navy. Ito. Ang hirap naman i-flex nito, Day. Ang problema. Okay, wait lang mga madam. Okay, this one. Medium untag. Navy si Ma'am Maylin. Medium untag mga madam. Medium untag. Mini dress. Yes, yellow. Medium size, yes, yellow. Medium, yes, yellow. Ano ba itong pinagpatabi nila? Pakainis. XL si Katie's. Ganda nito, Day. XL, madam. Parang mini dress na to sa akin. Katie's ang brand, madam, pang XL. Yellow si Ma'am Maylin. Ang ganda nito. Yes, nice. Actually, pwede siyang oversize na mga large. Hanggang XL. And then, nati 3/4 pa siya, madam. Yes, nice. Yes, nice. Yes, nice. Ganda. Ano to? So, this is cotton. Si Olsen. Medium size si Olsen. Ganda pa ng tela. May butas. Charot. Asan na yung mga shorts natin? Pagbata na naman, Day. Okay, this one mga madam ski. Kunin nyo yung nice. Sinasabi ko sa inyo mga madam. Kunin nyo yun. Okay, this one mga madam patube. Medium size si Revamp. Makapal na cotton. So pag sinuot to, fitted sa medium yan madam. Kasi dapat hindi siya malaglag. Ay, hindi siya maano. Mahihirapan na naman ako mga madam ski. Kailangan ko ng katulog dito pag suot ko. Basta medium size to fitted. Medium size makapal na cotton, mga madam. Medium. Ayan siya. Yes, makapal. Bodycon yan. Medium size, yes, makapal. Revamp ang brand. Hala, wala nang ano? Yung nice? Ganda kaya nun? Napakaganda nun. Eto, madam, spandex ang tela, large size. Spandex to ha, hindi siya cotton. Large size, spandex. Yes, cute. Pang large yan ha, yes, cute. Large size, yes, cute. Stretchable yan. Yes, cute, large size. Aray. Medium size si Olive Olivia. Talaga ba? Medium size. Oh, okay. Stretchable yan, madam. And then, doble yan. Olive Olivia, medium size. Yes. Brown. Yes, brown. Yes, brown. May garter sa bewang yan, ah. Olive Olivia ang brand. Yes, brown. Ganyan siya sa likod, mga madam. Ganda. Yes, brown. Next.
So, this one, mga madamski, ay hanggang large size. Large size, mga madam, may zipper sa likod. Large size. Comment, may washable stain lang to ha, kayang-kaya sa laba, mga madam.